Good morning guys. How's your day everyone? So karon guys, kay adlaw nga Lunes, holiday, walay klase ang mga bata. And then napasalamaton ko guys kay naatay gamay nga blessing nga nadawat karon from US. So happy kayo mi guys kay makapalit na mi og uniform sa kay Maymay. So, ato sa mi kay among kwaon ang blessing nga gihatag sa amo karong adlaw. So, daghan kay salamat, ma'am. Malapit na kami. Okay. Aliw ko sa maste. Init. Ayun na sila guys, papasok na sila. Kay Mr. ko pinangalan yung pera na pinadala kasi ano, siya naman yung may record dito, kaya sa kanya ko na lang pinangalan. Ang sulat na kadaan. Ang sulat na kadaan. So ayan guys. Hey, hey. Gamit ya. Kay klaro, padapsin man day ka. So, ayan guys, nakuha na namin yung pera na pinadala sa amin. Pupunta kami ngayon sa mall at saka bibili ng uniform ni Ate Maymay. Bye-bye. See you later guys. Sa mall. Dito na kami guys. A few moments later.
So, ayan guys, uwi na kami ng bahay. Ito guys, bumili kami ng ng pizza. Super happy ng mga kids namin. At saka milk tea. Ito guys. Dark choco, winter melon, at saka taro. So, thank you so much sa nagpadala, sa sponsor from America. Thank you so much po. At saka meron pa akong binili na konting grocery guys. Mamaya ko na ipapakita kasi gutom na kami. Kakain muna kami guys ha. See you later. Bye-bye. Ayan guys, ubos na namin yung pizza. Ubos na namin to. At saka yung milk tea. Yung saan ako may natira pang konti. Excuse me. Ay, nako. Tsaka, ito pala yung pinangbili ko ng konti na grocery guys, Ito siya. Konti lang yung binili ko kasi yung pinaka-importante lang at saka nagtira din ako ng konting pera guys for just in case na may emergency, at least may magagamit kami. So, pinakuha ko na lang yung uniform ng anak ko kasi pumunta kami sa dalawang mall. Tapos nagtanong-tanong kami kasi pagdating namin doon, ubos na talaga lahat. Yung skirt, yung blouse, wala. Tapos may isang option ako. Bibili sana ako ng tela. So pagtingin ko, by meter is 155 by meter. So, ang kasya sa anak ko is 2 meter, so 300. Nag-offer din naman yung pinsan ko na may uniform siya na slightly used. Nung high school pa siya, college na siya ngayon. Doon din kasi siya nag-aaral sa pinapasokan ng anak ko ngayon. So, nag-usap kami ng mama niya nung nakaraang araw. Tapos, nagtanong ako kung meron bang uniform na available na hindi nagamit. Sabi nila, oo. Tapos, sabi ni auntie, oo. Tapos, tanongin niya lang muna yung anak niya kung sa Bisaya pa, kanang paulian ba. So, yun. Nag-chat yung pinsan ko. Tapos, sabi ko sa kanya, titingnan ko lang kung kasi yung anak ko naman ang magbabayad kasi may siya guys may konting income naman yung anak ko na pero hindi rin sapat, kaya kulang din naman yung kinita niya yung nakaraang araw. So yun, dahil may dumating na blessing kaninang umaga, may natanggap kaming chat na ganito ganyan, may ipapadala daw. So thank you so much sa nagbigay at nagpadala sa amin ng pera. Malaking tulong din yun. Kaya yun, pinakuha ko na lang sa anak ko. Okay na rin yun guys, kasi hindi naman siya masyadong luma, slightly used lang kasi yun. Kaya pinakuha ko na lang sa anak ko. Kaysa bibili ako ng tela, magbabayad ako sa sastre, tapos yung blouse niya pa. Kaya sabi ko sa anak ko, tapos may free necktie na yun guys. Kaya sabi ko sa anak ko, yun na lang ang kunin para magamit niya bukas. Kasi kahit saan kami mapunta sa dalawang mall, wala talaga, as in ubos lahat. Kahit yung mga white t-shirt nila, maliliit na yung naiwan, walang makasya para sa anak ko. Kaya yun, pinakuha ko na sa kanya. At ito na pala guys, ito siya guys, papakita ko sa inyo. Pakikuha daw ko anak na. Ito, may biskwit si Kuya Kintoy na babaunin bukas. Good for 5 days na ito guys. At saka ito, sa kanya rin ito isang choco. At ito kay ate niya. At ito naman kay ate niya, Bingo na biskwit. At saka bumili rin ako ng isang beef loaf para pang breakfast nila bukas. Lagyan ko ito ng itlog guys. At saka bumili rin ako ng
toyo, at saka suka, patis, at saka ito, udong. Favorite namin ito. Lagyan ko ito ng sardinas, guys. Taro nga, butang na. Boss. Ingon ana siya, oh. Ana, Hindi na ako bumili ng maraming dilata, guys, kasi What? nakakasama din yung mga canned goods kapag sobra yung kinakain natin kasi maraming preservative yan. Minsan lang din sila kumakain nito kasi pinapakain ko sila lagi ng ng gulay. At saka ito pa, guys, mga personal hygiene namin ito. Ito pa. Ito, shampoo, pang 2 linggo na yan, at saka Sunrox, at saka powder, sabon panlaba, at saka ito pa, para sa plato, smart na sabon, at saka ito, bar soap, Pride. Ito, gusto ko itong gamitin sa mga puti na damit, guys, kasi super kintab sa puti. Super kintab talaga ang puti. Tapos ito pa, guys, pulbo ni Kuya Kintoy. Nilalagyan ko siya ng pulbo sa likod niya para hindi siya maanuhan ng pawis. At saka ito sa anak kong babae. Maliit lang yung sa anak kong babae, guys, kasi mayroon naman siyang mayroon pa siyang naiwang pulbo. Mayroon pa. At saka ito, sabon para sa katawan. At saka, Alpha Laundry Soap. Para din ito sa puti na damit, sa pang-uniform nila, guys. Pangbabad ko ito. So, yun lang. Kinuha pa ng anak ko yung uniform. Parang parating na yata siya, guys. Nakuha na ni mo? Nya. Laban ako necktie. Saan sa rin ni ate? Ayun na, guys. Oh, be, pakita, be. Padalin lang. Oh, super ganda pa, guys. Wow. Kasya yan sa'yo, nak. Baliktad man na, oy. Tarong nga. Ay na isaglabi ang blouse. Kaya okay man ang blouse. Necktie, may laban na. Oh, okay ra. Dili siya guot. Nagsapaw magugag sanina. Mao man na siya no, unya kani. Ito yung palda niya, guys, oh. Slightly used pa to. Super ganda pa. Ito. Oh, i-try daw, nak. Diyos ko po, di masirado sa ubos. Dako man gud kag tiyan. Nagsapaw man pud gud kag sanina. Wait lang, ako sa kwarto be. Oh, ayan na, guys. Ang ganda-ganda ng niya. Unya na, kay nagkuan pa siya, nag-vlog. Ito na, guys. Ang ganda-ganda ng uniform niya, guys. Oh. Ayan. Konting plancha lang yung palda niya. Yung skirt niya. Konting plancha lang yan. Okay na, okay na. Wow. Thank you, thank you. Oy, what you said? Thank you. God Ayan. bless. Siksi ha, oy. Napaningkamot yung eskwela, day. Yung kamot ang sa. So, ayun, guys. Thank you so much po sa sponsor na ito. Maraming salamat po. God will bless you more. So, are ko. Yun lang, guys. Super blessed talaga kami, guys, kasi sa kabila ng lahat ng mga struggle namin, problema namin, hindi pa rin kami binigo ng Diyos sa mga prayer namin sa Kanya, yung mga dinudulog namin ng mga prayer sa Kanya. At saka, thankful kami sa mga taong ginawa niyang instrumento para sa buhay namin, at saka sa mga magagandang loob na mga tao. Super blessed
And thankful talaga kami, guys. Hindi namin lubos inisip to lahat na ganito ang mangyayari sa buhay namin ngayon. At sa mga taong nagbabash sa amin dyan, thank you pa rin po dahil sa inyo, naging inspirasyon po namin kayo. Wala po kaming pakialam kung anong sasabihin nyo po sa amin o sa akin, sa family ko. Basta ang importante, alam namin ang aming ginagawa, alam namin kung sino kami at ano kami. So yun lang, sa mga taong nakakaalam, sa mga kaibigan namin dyan na laging sumusuporta, sa family namin dyan na laging andyan sa likuran namin, super thank you po talaga sa inyo. At maraming salamat po talaga. Itong lahat na to, galing talaga ito sa Panginoon. Grabe talaga siya, guys. Gumawa siya ng way na para masolusyonan yung pangangailangan namin. Kasi sa totoo lang, kanang sa Bisaya pa, kanang nag-abot-abot ang among bayro nun ba? Kanang tubig, kanang basta daghan mig mga bayron man, marami kaming binabayaran. Pero yun lang, sabi ko sa kay Lord na, Lord, ikaw na talaga ang bahala sa amin. Ikaw na yung gagawa ng paraan. Surrender na po talaga kami sa iyo, Lord. Ipag-ubayan na po namin, ipag-ubayan na po namin sa iyo lahat ng to. De, makapiright ko, de. Pina-stop ko muna yung music, guys, kasi baka makapiright ako. So, yun lang. Super blessed at super happy kami. Yung mga anak ko, super happy talaga nila sa natanggap namin na blessing ngayon. So, maraming salamat po sa generous na puso na nagbigay ng lahat ng ito. Thank you po talaga ng maraming. Hindi man kami makabalos or hindi kami makasukli sa kabutihan ng taong to na ginawa ng channel of blessing ng Diyos para sa amin ngayon. Pero dinadasal namin na maraming blessing pa ang darating sa buhay niyo po. At mahal po namin kayo. At lagi po namin kayong ipagdadasal sa ating poong may kapal. So, ito lang, guys. Medyo mahaba-haba na yung vlog. Ito pala yung nilabhan ko kanina, guys. Oh. Ang dami. Ayun pa, andun pa sa likod. So, hanggang dito muna tayo, guys. And sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please do subscribe and click the notification bell. Like and share and comment if you like my videos today. And see you for the next vlog, guys. I love you all. Bye-bye.